Para ang vlog, i-share ko sa inyo ang top speed nung pumunta ako sa Maragondon Cavite along ang Hari Road. From there, we reached the top speed of my Mio MXI up to 105 kilometers per hour. Stock engine, stock CVT with 70 kg rider weight. Today, susubukan natin ulit mag top speed dito sa Nasugbu, Batangas. Pagpapatuloy ng channel na ito, baka pwedeng pa-like at kahit subscribe na lang mga sirs, mga moms. Ang inyong simpleng click ay malaking bagay para sa channel na ito para makapagpatuloy at makatulong pa sa iba. Maraming salamat po sa suporta ng MX. And of course, hindi tayo aabot muna dun kung hindi tayo dadaan sa popular na landmark, lalong-lalo na sa mga siklista at motorista na gaya natin. Madalas pumupunta every weekend. Counting trivia nga pala, ito ay the longest subterranean road tunnel which is up to 300 meter long. Sa haba nito, ito ay naglilink ng Cavite at Batangas. The majestic, the longest subterranean tunnel in the Philippines. This is Kaybiang Tunnel.
isuot ang ating mga personal protection gears at syempre dobleng ingat na lang po tayo. Babala, thopWAYS, ride at your own risk. So ayan mga ka-MX, ang top speed natin for today is 104, 103. Kailanganin kasi na 105 eh, sa tingin ko. Pero base dun sa GPS ng kaibigan ko is 105. Ayan, kayo nang bahalang humusga. What a thrill, what an adrenaline rush. Hindi kasi ako mahilig magsagad sa ganong katulad. So kabado tayo sa pag-aim ng top speed every time na yan, gagawin natin yun. Ginawa ko lang yun for this vlog, para may share ko sa inyo kung ano yung top speed ko with my 4-year-old MXI stock engine, stock CVT. And bali hanggang dito na lang guys. And thank you sa panonood nyo, sa support, at sana nagustuhan nyo itong vlog ko for today. And if you do, please don't forget to like and share this video, and subscribe na rin po kayo para sa next na vlog ko for another top speed na naman. Maybe this next time around may upgrade na tayong gagawin. Find out natin kung mag-i-improve pa yung top speed ng MXI ko. So that's it for today. Thank you again for watching, and this thopWAYS saying, always wear your helmet, don't forget to utter a prayer before you ride. Stay safe guys, and God bless. See you on the next vlog.